So, chapter 6, data dedupe. So, from the word itself, removing of duplicate. No? Removing of duplicate. So, data dedupe is a feature of 2016 which helps reduce impact of dual data. Nangyayari ito lagi sa mga enterprise. Not only in data, but also in backup. Na dalawa yan eh. Yung data, binabackupan every night, pwede mo rin tanggalin sa backup. Pero, you can never perform data dupe sa operating system. Okay? So, yun yung limitation niya. Hindi ka pwede mag-dedupe. So, paano mo re-remove yung mga doble? Ginawa na natin yung last week, no? Yung mga doble. Yung side by side, di ba? Nag-DISM tayo and then cleanup method. So, ang counterpart for data is dedupe. Okay? So, obviously, dedupe dramatically reduce overall storage cost. When I was in Telstra, we are isang customer namin, we are renting EMC storage, no? So 200 gigabyte is $100 per day. And imagine mo, running 24/7, 365 days, magkano cost nun? Napakalaki. Pero ang mga laman lang ng data ng mga user are MP3 and videos. Diba? So sayang yung mga binabayaran namin. So dito, with this housekeeping tool, it will reduce overall cost. Lilitang inyong cost. No? So data dedupe, optimize free space on volume by examining data. Okay? Check niya yung mga duplicate. Yun lang yan. Yun lang yan. No? Check lang yung duplicate. Basta na. Okay? So, this is a very short topic kasi napakadaling intindihin naman. No? Then, may mga question dito. How do you answer this question? So, it's up to you if you want to answer later on. Pero first, syempre, we need to study. No? So, scenarios, ang ginagamit dedupe. Sa mga documents, no, we can reduce up to 50%. So, ano mga documents? Yung let's say, PowerPoint presentation ng mga sales team. Diba? Let's say, meron kang PowerPoint 1. Tapos, 100 agents mo. Kinagamit nila yung 100 din. So, 100 times, let's say, 1 megabyte. So, ilang megabyte yun? 100 megabyte duplicate copy. Kasi sayang. Sayang lang. Pare-pareho lang. Di ba yung mga ahente? Pare-pareho lang yung PowerPoint nila eh. Magka-copy yan into a home directory. So, it's a waste of space. Another one, yung mga deployment share, yung mga ISO. Meron ng Windows 10 ISO, tapos isang admin, meron pang Windows 10. Pangatlong admin, may sarili pang Windows 10 ISO, share. No? Ba't di lang i-delete yung tatlo, magtira na lang isa? Okay? Yan ang purpose nito. Okay? Yan yung mga virtual libraries. Okay? Yung mga VMDK na dineploy natin. Na in fact, paulit-ulit lang yung VMDK na yun. Pwedeng, in fact, iisang VMDK lang nakakonect kayo kung mananotice ninyo. Na-reduce ko yung duplicate copy. No? So, power on ko nga ito so I can show you. And general file share. Okay? So, you should consider the following question. Yung server nyo ba have enough workload duplicate? Even if you have 2 terabyte. Kung ang mga data lang naman, puro VMDK, na paulit-ulit lang, no? Sayang lang yung disk space ninyo. So, ang ginawa ko dito sa data nyo, no? Tagal naman magbut nito. Isa lang yung master, which is the parent. Isa lang yung master, which is the parent. The rest are child. So, meaning, itong operating system na to, nakakonect sa isang parent, VMDK. Pero hindi yung data dedupe. Hindi yung data dedupe, no? So, it's just one way of doing housekeeping and saving more space. So, sir, ano itsura nun? Ano itsura nun? Ito yun. So, meron tayong 3 server, remember? Pero hindi ito dedupe. Remember, meron kang 3 server. Server 1, 2, and 3. And then, yung 3 yan, child VM lang yan. Dahil lang parent, ito si parent. Remember server 1? Tingnan mo yung server 1, gaano kaliit. Tingnan mo. 5 gigabyte lang. Okay? Pero pag inopen mo yan, that's about 20 gigabyte. Okay? 5 gigabyte operating system. Isa pa, server 2, gaano kalaki itong server 2? Yung OS lang tinitingnan ko. 4.6 gigabyte. Late na? Nakakatipid na yung space. Ito naman server 3.
Ganun din, 4.6 gigabyte lang. Sir, ba't ang liit? No? Kasi nga, meron siyang parent. Asa yung parent niya? Ito yung parent niya, base, which is 13 gigabyte. So, yung tatlong server na yun, nakakonect lang dito. Pag ito nawala, wala. Goodbye na yun sa tatlo. So, that's how I save space. So, try to imagine, 3 servers, how many bytes? 31 gig lang. Napakatipid, di ba? Compared dun sa server 4 na kinrate natin, ito, isang space nito is server 4, di ba? Server 4. Dinilit ko na yan. Asan yung server 4? So, saan nakalagay itong server 4? How will you know? Punta lang kayo sa hard drive. Yan, yan, yan. Virtual disk yan. Click mo yung browse. Yan na server 4. Tingnan gaano kalaki ito. 20 gigabyte. Walang parent. 20 gigabyte. Walang parent. Compared sa isa, 5 gig na. So, I'm reducing a lot of this space. Kasi wala akong enough workload. Okay? Dahil mahal ang storage. So, bakit mahal ang storage? Bakit $100 per, sir? Per 200 gigabyte per month? Kasi ganito yan. Number one, magkano storage engineer? $50 an hour, pinakamura. Number two, magkano yung host na EMC? Millions yun, millions. Number three, location. No? Yun yung location na tinatawag nilang AZ, Availability Zone. May location sa Singa. Sa Singa, may 3 data center for redundancy. Na pag nawala ang isa, up and running. No? So, dinidiscuss kasi sa AWS. That's why very expensive ang this space. Okay? Hindi ito yung bibili ka ng SATA na sa PC Express, 2 terabyte, mga 3,000 pesos. Hindi ganun. No? You have to think about maintenance and how fast can you restore the VDI. Okay? So, very important ang ating data dedupe. So, paano mag-dedupe? So, may tinatawag na chunk. Pag sinabing chunk, ito yung similar file, duplicate file. Okay? May chunk store. Chunk store, doon nilalagay yung duplicate file. Okay? Dedupe naman is a PowerShell command. Okay? Metadata is a data about the data. So let's say meron kang picture. Okay, JPEG, 1 megabyte. Pag ni-right click mo yung picture na yun, I'll give you an example. Let's say, may data ako, no? Sino bang example ko? Punta ako images. Images. Ba yan? Hirap talaga pag laptop. Okay, images. Sabihin natin na si Heart Evangelista. Okay. So, magda-download lang ako ng picture ni Heart. Kung nga ito yung data natin. So, lalagay ko sa desktop natin. So, yan. Sa data to. Data. Okay? So, yan data na yan. Pag ni-right click mo, may information. Information about the data. So, ano nakalagay dito? So, may title. Pwede ka malagay subject, picture ni Heart. May rating siya. Let's say 5 star. Naka-tagging. Sino gumawa. Kailan pinicturan. Meron pa yung location eh. Saan pinicturan? X and Y coordinates. Anong dimension. Anong height. Ilang DPI. Kung SLR to, anong speed ng ISO ginamit. Ibig sabihin, it's a data about this data. Okay? So, yan ang metadata. Malinaw ba? Malinaw ba? Kinikip yan sa, hindi lang sa file allocation table, kundi sa chunk store na tinatawag natin. Try to imagine, 100,000 na picture ni Heart. Gaano kadaming data kailangan i-keep, di ba? Ang dami. Next, file stream, yung main content, yung picture. File system, yung NTFS. Filter, yung plugin, which is JPEG, and optimization na gagawin mo. Paano mo kino-compress? Okay? Then, meron 3 optimization policy. Okay, papakita ko ano ba yung optimization policy. Ang reparse point naman, yung tag nito. Remember, meron tayong picture. May tagging to eh. Pakita. Ayan, yung tag niya. Hindi lang yan. Pag sinabing tag, let's say, another one example is it a read-only tag? Is it a hidden file? No? For backup naman,
makikita yung tag niya, file is ready for backup. Nakagana na, archiving. Pwede backup to. So pag nag-run yung backup at night, naka-checkbox, kakopy niya ito. Babackup niya si hard. Pero pag nakaganyan, ibig sabihin, nabackupan niya. Nagets niya? Hindi na niya babackupan. Okay? So these are tags about the data. No? Volume, ano man volume? Simple volume, yung mga ganun na. Logical volume, dynamic volume, no? Workload, yung mga nagrarun na application sa server. Remember, 2016 can support maximum, may maximum hanggang 64 lang. Paano yung mga 120 terabytes hindi na kaya. No? So that's why multiple volume ginagawa namin. Lagi kami nagmo-multiple. Kasi we're hosting VMDK, large amount of data. Dito sa VMDK natin, maliliit lang to. No? 4 gig nga lang. So, enough lang yan. No? Pero sa mga customer kasi namin, State Street, institutional banker sila. Ang dami nilang VDI. Sa isang host, 64 VDI. We have about more than 300 hosts. No? Pa 16 lang kami all over the world. So, napakahirap. Okay, ang data dedupe, kaya niya 1 terabyte lang. So, paano sir yung 2 terabyte? Hindi na niya kaya. Mahirapan na kayo mag-housekeeping. Okay? It also support the data dedupe sa Nano. Okay? Okay? So, optimization, minimum file age, minimum yung ibig sabihin, kailan mag-run ang data dedupe? Kailan siya mag-delete ng duplicate file? Minimum 3 days. Okay? For VDI dedupe, 3 days din. For backup, every day, pwede ka mag-dedupe. Let's say 10 terabyte na yung backup mo. Mga duplicate copy lang naman yun. Every night, mag-run ka. Pwede yun. Okay? Makakatipid ka ng file. Then, may tinatawag na ito. 3 policies ng dedupe optimization. Meaning, remove the dedupe lang. Okay? So, it will store yung data uniquely. One data lang. Let's say, meron kang 10 PowerPoint. No? Pas may isang master, didelete niya yung 9. Meron namang garbage collection. Ito yung not being used. Ito yung recycle bin na tinatawag natin. No? Recycle bin yan. Meron naman integrity scrubbing. Ito yung check niya kung may let's say bad sector. Kung may, let's say, 3 disk, 100 duplicates. Sa pangatlong disk, corrupted yung original copy. Original file. Corrupted. Uy, corrupted. Anong gagawin nito? Kakopy yan. Lilipat sa ibang hard drive. Okay? Unoptimization, para itong unzipping. It will remove optimization. So, tatanggalin lang yan. Parang off. On, off. On, off. Bakit kailangan i-off? Kasi may mga data na hindi pwedeng i-dedupe like SQL lang. Mga DBA namin, ayaw din i-dedupe kasi mabagal. Na-experience nyo naman pag binuboot up nyo yung VMDK nyo, diba? Na-experience nyo yung pag binoot up nyo. Kasi kukonek ka server 1. So, ba't ang bagal? Naka-optimize. Naka-dedupe kasi siya. Tinanggal natin yung mga copy. So, magkikreate ulit ng duplicate the moment you run yung SQL. Okay? So, ano gagawin nyo pag sinabi, pag gano'n, bagal, unoptimize nyo na. Okay? So, paano mag-install ng role? Napaka-simple. File storage, dedupe, next. So, follow nyo na lang to. So, ito yung homework ninyo. Gagawin ko kasi, demo kasi, script na, via script na. So, lahat ini-script ko. Kasi maraming ticket everyday. So, hands-on lab nyo, maganda gawin nyo to ngayon. Para nakikita ko kung working talaga yung VM natin. So, hands-on lab for today. Page dedupe. Okay. Page, ano ba yan? 108. Okay. So, ito yan. Ito yung step by step for beginners. Kung wala talagang idea anong ginagawa. Ano yan? Dedupe. Punta dito. Ito yung wizard. Ito, de-demo ko. Yun lang. So, ito naman, paano mag-install na using PowerShell. Okay? PowerShell. Okay? Yan. Okay, follow niyo yan. Follow niyo yan. Nandiyan na yung step by step. Dedupe schedule via GUI. Ito yan. Dedupe files older
than 3 days. Let's say, on the third day, may duplicate, yun, tanggalin na. Sa PowerShell, ito yung command. Enable dedupe. Which volume? Remember, you cannot dedupe C. So, dedupe natin D. Ay, gagawa pa ako ng D. No? Gagawa akong D. Sige na, gawa na ako ngayon. So, itong dedupe natin, itong 3 na lang. Okay, kailangan may D. So, you have to shut down first. Mag-a-attach ako ng D volume, D. Shutting down. Shutdown nyo, ha? Shutdown nyo. Maglagay kayo ng D. Kasi hindi nga pwede compress yung C. Add drive, add SCSI. Ganun, ha? Add SCSI. Add drive. New. Bago. VHD lang. Hanggang 2 tera lang, na? Dynamically expanding. Sabihin natin, 20 gig to. Hindi, malaki masyado. 5 gig lang, 5 gig lang, ha? 5 gig lang. So, dito de-define yung drive. Size 5 gig. Okay? Tipid tayo kasi limited lang yung space natin. Then power on. Pakita ko yung paano mag-dedupe. No? Okay, so ito na yung server 3 natin. First, I need to format yung volume. Tandaan nyo, itong 740 is all about storage, compute. No? Kaya puro tayo storage. Ayan o. So nag-add ako ng 5 gigs. So format ko muna to so I can be able to demonstrate kasi ito yung ating test data. Format lang na the usual way. So na-discuss ko na ito paano mag-format sa previous topic natin. No? So ayan, meron na tayong E. Okay? So maglalagay yung data. Problema ko. Sir, excuse me po. Sige, go ahead. Sir, naghang po ata yung share screen niyo. Ay! Oo nga no, shucks. Thank you. Yung share ko, new share. Bakit natanggal? Ayan, kita na? Wala. Ayan, yan. So meron na akong E. Walang laman. Lalagyan natin ng data. Copy natin si Heart. Kung ayaw nyo si Heart, pili na lang kayo, no? Bay Alonzo. Sino na kung unspecified? Bakit? Hindi ba ako pwede mag-paste? Ay, hindi pala pwede ako. Kasi, teka, nag-RDP ako. Sandali, hindi pwede. Naka-RDP ako eh. Pwede yan. Ayan na. Copy. Yan ang problema pag Hyper-V. Yun, ganun technique ha. Copy-pasting ha. VM within the VM. Okay? Copy-pasting. Meron siyang limitation. Ayan, so may data na ako. C-Heart na. 83 KB. Okay, so may data na yung E ko. Let's see. Run tayo ng PowerShell. Ito na. So, lalakihan ko for the sake of mga nag-YouTube kasi hindi nila nababasa. Okay, by the way, we have a YouTube channel if you would like to review
I always paste yung mga discussion natin. Okay, so ito gagawin ko. First of all, show drive E ba yan? So, pakita ko muna yung E ko. Ha? So ito yung E ko. Pakita ko yung size. E. Initial is 32 megabyte. Okay. 32 megabyte. And then, yung metadata natin, metadata, C heart is, pansinin niyo to, C heart. Hirap pag maliit ang screen. Heart 83 kilobytes. Tama ba? Size on disk, 84 kilobyte. Okay, so dapat we're expecting reduction. Reduction. We're expecting a reduction. Dodoblehin ko. Teka, syempre mag-iiba na yung size niyan. Okay. So, copy ko muna uli. Mali 32. Regionally, 32,452. Yan, 32,452. Okay? Yan, original size with two similar data. Ito na. So, first of all, we need to install Windows feature. No? So, anong nangyari sa akin? Ba't di nag-respond? CLS, CMD, CD goes to the root directory. No? So, ito yung first command natin. Install muna natin yung feature. Windows feature. Oops, hindi pa fully loaded. Install. Yun, fully loaded na. Windows feature. The name of the feature we'd like to install is file server data dedup. Okay? Deduplication. And then reboot. No? Restart natin yan. Okay? So, ito yung first command natin. Okay? So, rarun ko na siya. Pero sa save ko muna kasi magre-reboot. Save ko dito. Okay? Run. So, it will just install the dedup feature. Okay. Oh, Na-install na. hindi na daw need mag-restart, sir. Oh, No need daw nag-restart. to restart na. So, okay lang. Sige, no need to restart. Hindi na natin restart. And then, next step is we have to enable the dedup volume. Tama, hindi lumalabas. Kaya gusto ko mag-restart. Ulitin ko. Kasi hindi lalabas yung command. Then, ayun, lumabas. It will take a while. So, hantayin nyo lang. Volume E. Tama ba? Volume E ba yan? Ayun o, E. Tama, diba? E. Ayun o, E. Kaya finormat ko E. Okay, enable lang yung feature. Okay. So, enable na. Okay. Next, we have to get view muna natin and set volume wide settings. No? Get dedup. Lahat ng tinatype ko, I'll give it to you. No? Volume E. Di-display natin in a format, in a list view. Okay. So, ano yung di-display? All. Lakihan ko nga. Hindi makita. Edit, full screen. Nasa server 3 ako ha. Server 3. Save, connect. Yan, para max out. Yan, kita na lahat na. So, we list the dedup. If you can see, we haven't saved anything. Okay. Volume. Free space, 533. Minimum file size, 32. Ito, unoptimized and used. So, ito yan. 32 MB, tama? Yan na, 32 MB. Okay? So, unoptimized pa siya. So, we're expecting a reduction. Okay?
Next is saan ba yan? Set dedup volume E minimum file age. Ibig sabihin minimum file age ba't wala file age. Sige na nga, pinalitan na naman na. Today, minimum dedupe right now. Okay? Pag sinet mo sa 3, dedupe after day 3. Okay? Ganun lang yan ha. Next, we need to enable dedupe volume. Sa volume E, enable ko na pala. Start na natin. Start dedupe job. Okay, so how many types? Meron siyang garbage collection which flush the recycle bin, optimization to run dedupe, scrubbing to fix the data which has been saved in a corrupted data sector. Meaning re-restore niya, scrub niya. Meaning parang highway. Pag may uka, no, yung parang sa moonwalk pa rin niya. Pag may uka, sisementohin niya yun. Tatakpan niya, do not use. Dahil ang physical damage can never be repaired. Remember, physical damage can never be repaired. Kaya yung mga disc na tinatapon, binibenta sa Lazada, na ginamit ng 1 year, may mga physical damage yan. Pag sinabing bad sector, no, dati, na-fix namin logically. Pero the moment you write a data sa bad sector, corrupted uli yun. Okay, so, in short, hindi na nare-repair ang physical. Tinatapon na yung mga hard drive. Nakakita na ba kayong technician ng hard drive? Binuksan yung hard drive, yung plate doon, tinanggal yung plate, pinilitan ng bago. Never, di ba? Walang ganun. Tinatapon na kagad yun. Okay? Yun ang ginagawa ng scrubbing. I-scrub niya yun, it will mark as bad sector forever and ever para hindi na mag-accidental mag-write ng data. Okay? An optimization is to remove optimization. Okay? Right now, gusto ko mag-optimize. Sino i-optimize natin? Volume E. Priority, meaning gusto ko now na, high na. Okay? Then, let's allocate a memory for temporary buffer na 100 megabytes. And then, how many cores allow ko? 100 maximum. Okay? So, may sariling specific CPU section and RAM section itong dedupe na to. Okay, yan. So, manual. Progress, 0. Okay? So, nag-start na ako. So, how do you monitor? How do you know kung moving yung progress? The command is get dedupe job. Okay, walang din-display. Get dedupe status. Dedupe status. Format natin as format list. Format list, ibig sabihin, detailed list. Oh, yun. Teka, sandali. Nakita niyo? Optimize savings rate 49% daw. Okay, tingnan niyo. Unoptimized size, ilan na? Use space 16 MB na. Compare natin to a while ago. Tingnan mo, ito yung 32. before. Oh, no? Lumiit siya, di ba? Pero dalawa pa rin sila doon. Dalawa pa rin. Tingnan mo. Ito magic dito, man. Tingnan na natin picture ni Hart. Ano nangyari sa picture niyo? Refresh. Kita mo, 84 yan, ha? Kita niyo to? Anong size yan? 0. Yung isa, sir, merong size ba yung isa? Yung pangalawa? 0. Grabe. Di ba kanina? Ilan yan? 32. Oo, 83, di ba? 83 pala. Kaya nag-take note ako eh. Grabe. O isa-isa. Ano nangyari sa isa? Grabe. Size on the 0. Pero ito yung actual size. 0. Ano ginawa niya? Dinump niya sa chunk store. Meron siya specific sector sa E. Doon niya dinump. Kaya lalaki yung E ninyo.
lalaki to, lalaki. Kasi may nag-create ng chunk store, naging 165 MB. 'Di ba originally, ano 'yan? Sorry, ito pala 'yan. Originally 32 MB, 'di ba? 'Di ba? 32 MB. Originally E. Pero ba't ngayon lumaki? Chunk store 'yan. Pero yung actual na data na kinompress niya, ang size sa disk is 0. Ay, lumaki tong chunk store, lumit in size. Magic, ano? Magic. By how many percentage? Optimized file saving rate of 49%. Grabe, laki. Okay? Yun lang. Tapos na. Try to imagine kung 10 terabyte yan. Eh di 5 tera natipid nyo, matutuwa boss nyo. Sabi ka, natipid mo ba? Storage engineer ka na. Storage engineer ka na. Okay? Kung gusto nyo i-run to everyday, get the dupe schedule. Nararan nyo. Tapos gagawa kayo ng schedule nito eh. Makikita ba sir yung size ng chunk store? Oh, yun. Yung size. Di ba remember, a while ago, 32 MB? Ito yung chunk store niya yan. Naging 165. Lumaki. So, lumalaki yan. Pero yung actual data, lumiliit. Okay. Lumaki siya. Okay. Pero itong file na, yung content, yung metadata natin and data, naging 0 talaga. Okay. So, get the dupe schedule. Kailan ito magra-run? Every Saturday magra-run yan. Garbage collection, emptying of recycle bin 2:45 ng madaling araw. And kung merong corrupted data, move nyo yung corrupted data to different sector every 3:45 naman ng madaling araw. Ito yung Sabado. Okay. So, yeah, na-fix ko na yung problem ninyo. And you have, hindi lang makikita ang compress yan kasi hindi naman talaga compress eh. Kundi, removing duplicate file. Yun lang yung ginawa niya. Okay. Now, I'm gonna send a command to you. How do you disable? Paano naman patayin? Papatayin ka na. Unoptimize yung ano Oo, ba yun? yan. No? I'm not optimized. So, pinatay ko na. Pinatay ko na siya. Let's check again. Paano mag-view? Get the dupe job. Status? The dupe status. Get the dupe status. Yan. Wala na. Patay na. Okay, wala nang status. Sana Tapos babalik sa dating size yun. bumalik, oh. Kinaya? Ano? Oh, yan. Pero yung data, may laman na to. Tingnan niyo pare ko eh. 84. Kung 84 gigabyte yan, nako, laking disk space nun, kinain. Especially for solid state. Di ba, mahal na solid state, 1 terabyte, NVMe, 16,000 pesos. Yan. So, kung storage engineer ka, ito yung tinatawag na optimization. Okay? So, bibigay ko yung re-remove natin kasi ayokong nagra-run to para tipid sa space. Re-remove ko. So, that's how you remove, uninstall. Okay? So, send ko tong script sa inyo via Skype. You can perform this in 15 minutes. No? So, you can ask question habang pine-perform ko. Ayan. Okay? Yan yung project 6 natin. Okay? So, anong oras na sa inyo? Okay. Sabihin natin 10 a.m. to mga 10:30. Okay lang ba yan? Okay. Hands-on lab number 6. Dedo. Okay? Okay. Okay. Any question? Let me know sa Skype. Okay, sir. Okay, sige. Bye. Maglalag off lang ako sa Zoom. Ha? Kasi I need to save